kaya medyo hindi ako gaanong nakakapag-upload nowadays and hindi ako gaanong nakanood ng mga videos nyo, but I will catch up guys. Tumataba na naman ako guys, by the way. Hi guys! Welcome back to my channel, and if you are new, my name is Zai and welcome guys! In today's video, I just want to show you the items that I bought last week, I guess. Yeah, last week. So, I went to the city. Actually guys, if you don't know, kaya medyo hindi ako gaanong nakakapag-upload nowadays and hindi ako gaanong nakanood ng mga videos nyo, but I will catch up guys. Kasi nandito, lumipat na naman, bumalik kami dito sa Brisbane. So, mahabang storya guys, di ba? Last time nandito ako, tapos lumipat, pumunta kami ng Sydney. Ngayon nandito, bumalik na naman kami ng Brisbane. So, mahabang story. Anyway, so ayun, nagkalilipat lang namin, so medyo nagsisettle in na naman kami. Kaya medyo busy-busy ako ngayon, pero if meron akong time, bumibisita naman ako. Ayun, so the other day, last week, I went out to the city. So medyo ngayon is like 15 minutes away kami sa city. So nagpunta ako and hindi ko naman plano na bumili since naka-sale, yung ibang items ay naka-sale. Bumili ako. Karamihan lipstick. Kasi nga, yung mga lipstick ko, hindi nga ako gaano nagbibili. Guys, kung ano yung nabili ko mga lipstick noong nag-practice pa lang o yung medyo na naiinganyo pa lang akong mag-makeup, yung pa rin hanggang ngayon. Siguro kung may nabili man ako, mga konti lang, lipstick lang. Alam niyo naman lipstick, di ba, everyday pag lumalabas, laging kahit lipstick lang, ako, lipstick tsaka yung eyebrow, yan, pack na. So, hindi na ako naglalagay ng kung ano. Yun nga. So, to make it short, so bumili ako ng mga bagong lipstick. So, alam niyo na rin siguro na mahilig nga ako sa mga nude colors o yung mga brown shade, mga ganyan. Ayoko ng mga red, bihira lang gumamit. So, pumunta ako sa city, so nakabili ako ng mga lipstick. So, pakita ko sa inyo. Lahat ito guys ay matte. So, first item is this, this is from Rimmel. So, the name is Kate. Ayan, nakikita niyo. Ito yung shade niya guys. Focus ka. Ay, mag-focus. Ayan, Boho Nude number 56. Ayan siya. Pakita ko sa inyo ang kanyang. Nagamit ko na to guys. So, ito yung mga ganitong, ayan o. Ayan ang kanyang color. Hindi ako marunong. Ayan, ganyan pala. First time ko nung nagka-try on sa mga. Next one is yung, nagamit ko na rin to, from Maybelline. So, this is Vivid Matte Liquid. Ayan. So, by the way, ito pala, parang matte siya, pero medyo may pagka-creamy siya. Ayan. Maganda siya, guys. Ito naman, this one. So, ito nga from Maybelline. So, ito yung kanyang shade. Ayan, 02. Yung mga gusto kong mga shade. Ayan, ganyan naman ang kanyang shade, guys. Okay, so this is the second one. The third one, tatlong nabili ko. So, Rimmel, Maybelline, and this one is from Essence. Parang ganun din yung shade niya. Parang kakulay ito nung ever bilihan ako na yung HD. So, ganito naman siya, guys. Ayan. Ayan ang kanyang shade. Very much siya. Ang sarap ng Para siyang chocolate, guys. Yung kanyang amoy, tsaka yung parang lasa niya, parang chocolate. Ay, hindi chocolate. Vanilla. Sarap. Ayan, ganyan ang kulay niya. So, eto naman, very matte din talaga to. Parang ganito rin siya. Ang hindi ko lang gusto dito, pero maganda siya ha. Ang hindi ko lang gusto yung amoy niya, tsaka yung parang, alam mo yung amoy parang malalasahan mo na rin. Parang sobrang bango. Sobrang malasa. Okay, next one is from Essence also guys. This one palette, eyeshadow palette. The name is Counting Stars. Ayan. So, hindi ko alam kung ipapag-give away ko ito or gagamitin ko. Let me see. Gusto ko yung colors niya. Okay, another one is, kasi hindi ko na masabi yung price. Nakalimutan ko. This one. By NYX. The palette is Beauty School Dropout 101. Nude. So, ito yung loob niya. Mga nude color siya, guys. So, hindi ko pa yan nagagamit, ha. Pinag-iisipan ko rin kung papag-giveaway ko ito. Itong dalawa na ito. Very cheap because they are on sale, guys. And the next one is this palette from Beauty Glaze, and the name is Estrelizia. Nagamit ko na to at ginawa ko rin siya ng video. Gift ko ito sa aking sarili for my birthday. Ayan. Mura lang siya guys.
Nakalimutan ko magkano, pero mura lang siya. Ito yung kulay ng ano, yung mga colors ng palette. So actually guys, the palette is very pigmented as well. Gusto ko yung mga pigmented eh. So ayan, ginawan ko siya ng makeup look. Gusto ko yung mga colors na ito. So ayun lang naman guys ang nabili ko. Yeah, so para lang may pandagdag upload. Kasi gusto kong mag-DIY na naman, pero hindi ko pa magawa-gawa kasi nga nagbibisi-bisihan ako sa mga panahong ito. So para lang may upload ako, ayan. So small haul tayo, makeup haul. So that's it guys, and I hope you like this video, and if you do, please leave a thumbs up, and please don't forget to subscribe and press that notification bell so every time na mag-upload ako ng new video ay ma-notify kayo. So that's it guys, so see you again on my next video. Bye!